Okay, good day po. So, in response po dun sa binigay nyo po na circuits, so, ito na po yon. So, una, ang requirements po natin, sa PIC microcontroller po kasi yung mas mababa po na version ng PIC microcontroller, let me say yung ating PIC16F84A, yun po kailangan po kasi na i-upload natin is yung buong folder ng ating pong ginawang file, no, o ginawa natin pong codes. So right now ang papakita ko po sa inyo kung paano po ito mag-upload po tayo ng ng code po natin dito sa online. So I have here the online version of Tina. Okay, and ang gagamitin ko pong software is MPLab X, no? So may mas mataas na version. So ito kasi yung dati ko pang version kaya hindi ko pa po pinapalitan, pero meron din po ako ditong mas higher version ng MPLab X, yung 5.4 o 5.40. Okay, so ang requirements po natin sa PIC32 ay yung ating hexadecimal file, no? Hexadecimal file tsaka yung LST file, yung dalawa po na yan. Yan po kaya nakikita nyo po dito nakalagay hex and LST file. Yan po yung requirements. So sa mas lower version na ng PIC, ang requirements po sa kanya is yung buong file. Halimbawa kagaya po na itong ginawa ko na ito, no, sa MPLab X. So punta lang ako ng properties ko, tingnan natin kung saan ko ito nilagay. So dito ko nilagay sa trial PIC32 sa documents, sa PIC project. So punta lang ako ng documents ko. Tapos PIC project ko, yung trial PIC. So ito po yung sinasabi kong buong folder, no? Yung buong folder na to, ito yung sa mas mababang version. Ito yung kailangan mong gawing zip file, no? Itong buong folder na yan. So yan, gagawin mo siyang zip file. Pero hindi muna natin yan dahil hindi yan yung topic natin. So pinakita ko lang po sa inyo kung na sa lower version yung buo na yan yung yung kailangan natin. So dahil higher version tayo, PIC32. So ang kailangan po natin, so sabi ko LST tsaka yung hexadecimal file. Yun nga lang kapag yung normal po na kapag nag-compile po tayo dito sa MPLab X IDE, hindi po siya nagpo-produce ng LST file. So try po tayo na gumawa ng new file o new project. Okay, so sabihin natin yung gamit natin na PIC32 MX795F512H, no? Okay. So next is, so okay, sa akin kasi PIC3, yun lang ilalagay ko dito, yun yung available hardware ko. Pero hindi naman to required ngayon kasi wala naman po tayong i-upload sa mismong microcontroller. So next, ang kailangan po natin is XC32 na compiler, no? So meron sa akin dito kasi may available ako dito na C32 from MPLab C32. Yung dati po kasi na high-tech na yan, no, yung high-tech po na yan na pangalan na ito. Dati po kasi high-tech yan, no, ibang company. Ngayon binili po yan ng MPLab kaya pinangalanan na po yan na XC, no? Kaya XC32 na po. So itong XC32, kapag nag-download po kayo ng mga gantong compiler, meron po itong bayad, no, pero makakakuha po kayo nito ng libre lang, no, yung XC32 compiler. So punta lang po kayo doon sa MPLab na website, no, from microchip, at makakakuha po kayo nito na XC32. Ito po yung requirements natin na compiler. Yung sa mga mas lower version naman po ng PIC microcontroller, ang ginagamit ko is XC8, no, or XC16. So ngayon ang gagamitin natin is XC32 dahil mas mataas na microcontroller yung gamit natin. Okay, so click lang po natin yan, then click next. So syempre, saan natin idadalhin yung ating project na gagawin? So depende kung saan yung location mo, no? So dapat laging matandaan mo yung location mo na yan. So depende kung saan mo ilalagay. So halimbawa yung inyo pong concern, no, sabihin ko lang dito, dapat ang gagawin nating pangalan is yung project name natin dapat lang, one word lang, no. Huwag tayo maglagay ng space o yung iba, meron kasi yung ako nagiging error, halimbawa ang ginawa ko is underscore tapos panibagong word. Ngayon pag nagko-compile ako tapos kailangan ko yung .lst file,
or that list file no nagkakaroon ako ng error. Kaya mas maganda po is one word lang. O sabihin na lang natin is PIC32 example, no? So ayan na lang, no, one word lang yung pinangalan ko. So sinet as main ko para hindi na ako, kasi marami ako na create ko dito na project, no. Sinet as main ko na ito direct ngayon para kapag okay ko, pag click ko ng finish, ito na agad yung nakaset na project na gagawin. Okay, so finish. So yan, so ito na siya sa taas, no. Kung makikita nyo, siya yung naka-highlight, no, yung project na yun. So ito yung mga iba kong project kasi dito na nag-try ako, no? Okay, so next is kailangan natin syempre yung ating pinaka main file. So close muna natin yung iba natin dito na file. So gagawin kong file yung pinadala nyo po sa amin. So sa source file, so click lang ako ng new C main file. Okay, so sabihin na natin ang pangalan ko dito is main. Ito yung kasi yung pinaka main file natin. So yan lang ang ibang pipindutin, yan lang yung file name lang, tapos finish. So kung mapapansin nyo, dito na yun sa ating source file, yung ating C main file. So hindi muna ako maglalagay ng header file kasi hindi naman natin kailangan ngayon, no. Pero so, kapag may mga iba po kayong program, required po kasi yung ating header file, no. Ibig sabihin, meron po kasi tayong sineset yung kanyang configuration bits. Pakita ko lang po rin dito sa inyo kung para saan yung configuration bits. O sige, gawa na lang din ako para for future project po ninyo, no. Pwede nyo gawan po ng configuration bits, no? So ito po yon sa Windows, sa PIC memory view meron tayong configuration bits. Ito po kasi yung mga sineset po natin, no, yung mga initial settings po natin sa ating pong microcontroller bago po natin ito programan, no? Gaya nung ating pong watchdog timer and etc. Napakarami po dito, nandito na lahat halos, no. Kung gagamitin nyo siya for USB, yan, nandito na rin, no. Ayan, yung watchdog timer, kalimitan kasi ito is naka-enable lagi ito. Kapag naka-on kasi yung watchdog timer natin, so restart lang ng restart, no, yung ating program, no. So depende kasi kung gusto mo itong tawagin sa program. So si watchdog timer kasi may sarili siyang timer, no. Kapag nagkaroon, supposedly dapat pag nagkaroon ng problema, siya yung magre-restart doon sa microcontroller, no, para halimbawa naghang yung program, si watchdog timer yung magre-reset, no, ng buong program. So depende po sa inyo kung paano po yung settings nyo. So pinakita ko lang po ito sa inyo para po maging familiar po kayo dito sa part na ito. So check nyo na lang po ito. So nandiyan naman mo yung mga description yan, category, settings. So yan po yung sinasabi ko sa inyo. And then ang ginagawa ko po dito, so baba mo ko muna yan. Ang ginagawa ko po dyan, punta ako dun sa project, nawala yung project ko, na-close ko. So ito, so ginagawa ko dito, naglalagay ako ng header file, no? So create ako ng header file, C, tapos header file. Sabihin ko dito, ito yung aking configuration or config.h. Ito yung ating file extension is h, no? And then balik ako dito sa aking configuration bits, no? So halimbawa wala akong binago, depende kung may babaguhin kayo, no? So for the future nyo na lang, project nyo lang, so hindi dito sa pinakita nyo sa akin dito, kasi yung pinakita nyo kasi sa akin buo na yung pinisinan nyo po sa amin buo na siya ng program. So dito pinakita ko lang kung paano natin po siniset yung ating configuration list. So ayan po, so set nyo lang po yan, depende kung anong maging settings nyo. After nyo pong maset, so click nyo po itong generate source code to output, no? Pag click nyo po nyan, okay, nawala yung ulitin ko. Ayun, napunta dito, kapila. Ulitin ko po, no? Close natin para makita po ninyo. Dito pa rin ako sa configuration config.h na header file. Windows, tapos PIC memory views, tapos dito po tayo sa configuration bits. So ayan, so kung nabago nyo na po, kung na-configure nyo na yung ating configuration bits,
medyo marami dito kasi PIC32 na po ito, no? Kaya mas marami tayong pwedeng ma-configure po dito. So unlike sa mga mas mabababa, yung mga 8-bit po, no, o mga 8-byte po na ano, no, mga 8-bit na na microcontroller. So mas konti lang yung mga microconfigure dito, napakarami. Okay, so click ulit natin to, generate source code to output. So ayan na po, no, napunta na siya dito. So ito na po yung settings natin, no. So ang ginagawa po natin dito is kinokopya na po natin to lahat. So control A, o i-highlight na lang natin, no? Tapos copy, no, and